Tama na, pasibanban kita. Saro na naman sa magayon na lugar digdi sa Camarines Sur ang samong bibisitahon. Actually, pandawang beses ko na po inang ipapahiling sa sakuyang vlog digdi sa Vandays Vlog 101. Tayo na po ini updated na vlog. Actually late na po ini kasi nangyari po ini kang wedding anniversary kang co-teacher ko na si Ma'am Gina and si Tam. Barkada ko po dyan po sa San Isidro, Lagonoy, Camarines Sur. Mahiling ta po na talagang kalmada pa ang dagat kang pagdamanmi. Salamat sa Diyos sa pag-iingat na sa mong na-experience kang pagdamanmi po sa lugar na yan. Explore ta pa ang lugar. Siguro po aabuton sa 30 to 45 minutes ang pagduman po. Hali na mismo dyan po sa San Isidro, Lagonoy, Camarines Sur going to Sibanban Island. Pero kung hali ka po sa Tamban, siguro po 1 hour. Lampas pa po ng 1 hour po ang pag-travel po dito via sea. Siyempre po, kung malinig as in malinaw na tubig ang gusto nindo, madyan na at explore ta ang Sibanban Island. Digdi po iyan sa Camarines Sur. Available man po ang mga cottages po sa lugar, as in makahoy po duman, so ibig sabihin presko po talaga ang lugar. And then sa iraram kang kahoy, mahiling ta po na may mga tukawan, and then may mga duyan po dyan for you to relax and chill. Yan naman po talaga yung ating buhay, dapat mag-chill and mag-relax po. Because everything is gonna be okay in God's control. Tama po ba? Ayan po yung mga co-teachers ko po dyan, nag-uurulay, nagmamararites, kung anong mga topics po dyan. Ayan, igwaman pong nakaduyan, igwaman pong nakatindog dyan. Shout out sa imo Ate Irene at Ma'am Diwata and sa gabos na mga co-teachers ko na nahagip kang camera ni Vandoys at nakabali po kamo sa sakong vlog na Vandoys Vlog 101. Ayan po ang mga cottages, siguro mga 3 or 4 man po yun ang mga cottages. Igwaman po dyan CR na available po. Ayan po, makahoy po. Napaka-fresh ng lugar, napaka-amazing. God is really great. God is really amazing in creating all of these creations. Yan talaga, makikita po natin na kung gusto niyo mag-relax po dyan, ayan, maganda po yung place, white sand, ayan po, at malinis naman po talaga, natural and natural pa po. So, hindi pa po siya fully developed, pero ganun pa man, maganda po ang place. Siguro po kung iikutan mo po ang entire island po, it ranges from 45 to 1 hour po or lampas pang 1 hour po kung ikutan mo po ang Sibanban Island. So meaning to say, napakalaki po ng island na yan, dyan po yan sa Camarines Sur. So visit the place and explore. Kaya iniimbitahan ko po ang mga tourist po natin dyan at yung mga explorer po natin dyan sa iba-ibang lugar na you can visit the place and explore it. Since the iba po siya fully developed and fully civilized, meaning to say, makakamura po kamo digdiyo. May mga entrance man po na may mga portion pong may entrance po digdi, kung pong portion na talagang mabayad lang po kamo sa cottage po. Depende na lang po sa pag-urulay. And depende kung may bistado po o bistado po kang kaibanindo po iyan. Ang lugar po talagang nakaka-relax. Maliwalas po ang lugar. Kasi inot na inot, malinigon, and pangagdawa po, talagang fine sand pang ma-experience ta po dyan. Mayo pang mga ati-ati dyan. Ayan guys, time to bid goodbye na po muna si Sibanban Island. Salamat sa naghiling po kang video na ini hanggang sa matapos. Thank you for exploring in Sibanban Island sa pamamagitan kang paghiling kang vlog ko na ini. And sana suportahan nindo po ang gabos na vlog ni Vandoys Vlog 101 and paki-share man po and also paki-like man po kang video na ini. Thank you and once again, God bless everyone. Bye-bye till next time.